Hello mga amigo, magandang araw po sa inyo lahat mga amigo amiga at tayo po ay nandito ngayon sa may Nagtahan Bridge. Papunta tayo ng Recto sa Manila City kasi meron tayong i-meet up na clients doon sa may malapit sa Raon or sa may Oroquita Street sa Maynila. Malapit lang po ito sa Quiapo, Maynila at isa siya sa mga beneficiary ng ating livelihood program sa opisina po na pinapasukan natin. Kaya i-meet up po natin siya kasama ng mga social worker na mga kasama natin sa ngayon na yan. At mega love shoutout po muna sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga amigo na subscriber, mga silent viewers po, at magandang araw po mga amigo at amiga. Ayan, tayo naman po ay makikipagsapalaran at makikipagbardagulan na naman dito sa mga jeepney driver dito sa Maynila. At medyo matraffic po sa area nito, kaya hindi natin masyadong i-video yung mga traffic kasi napakahaba po at kukulangin po ang isang oras na video rito kung kukunan po natin yung traffic dito. Ito po kasi area na to ay napaka-traffic dito, lalo na kung may pasok ang mga estudyante. Kasi dito po maraming mga eskwelahan, marami po mga university dito na malapit na nakatayo. Ayan, kaliwat kanan po yan at marami rin po dito yung tunay po na university, hindi yung university na maliliit sa kanto-kanto. Ayan, alam nyo na kung anong binabanggit ni host ng inyong amigo. Ayan, at tuloy-tuloy naman po tayo sa ating pagka-travel papunta doon sa may kinangalagyan o inaantayan sa atin ng ating kliyente. Ayan, dalawa po kasi ang kliyente na pupunta natin ngayon at unahin po muna natin itong sa may malapit sa Oroquita Street. Ayan, tuloy-tuloy naman po tayo at hanggang po sa may Top Avenue. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW at samahan niyo po kami sa ating pagta-travel. Ayan mga amigo, baka magtaka kayo bakit merong tulay dito. Yan po yung train na dumadaan yan po yung train dumadaan papunta ng Cubao, Kogyo, Antipolo. Yan po ang daanan nila hanggang dito po yan sa may Recto. Kaya at mega love shoutout po sa inyong lahat at sa mga kaibigan po natin sumasakay ng train. Ayan po yung biyahe yan, dumadaan po yan ng Cubao, Santa Misa hanggang dito sa may Recto sa Maynila. Hanggang sa may Kogyo po yung train na yan at napakalaking tulong yan sa ating mga kaibigan sa Antipolo City at sa Rizal.
kasi malapit na yung kanilang lalakbayin at hindi na masyadong matraffic. Dumadaan din po yan ng Marikina at Cainta. Ayan, na-dispatcher ko na po kayo at mga amigo at sakay na kayo dyan na. Ito, medyo matraffic talaga ito sa area na ito at tsaga-tsaga lamang at tuloy-tuloy pa rin pagbardagulan natin sa kanila. Ayan, samahan nyo kami hanggang doon sa may Top Avenue.
heard you got some bad news. The doctor says a year or two, but I believe in miracles. Have you ever seen a small tree sprouting up through concrete? Because I think that's what you're gonna do. If you ever need my help, then I would come running from the back room. I would do anything to save you, honey. The moment you feel unwell, I need you to call out from the darkness. We can go back to be before it all started. So may recto na tayo. Ayan na, may galap shoutout po ulit sa mga naglalakad at sa lahat ng mga nakatira dito rito sa tabi ng kalsada. And not everybody made it home. Lately all you do is run and play. Nasa tamang paghanap mo yan. Kaliwa tayo, kaliwa. Having trouble finding meaning. Ayan And na, I can nandito see po tayo which sa way may you're bus ng leaning. But I'll be damned if I just let you fade. Ayan, biyahe po ito ng north papunta ng Baguio, Loyon at sa If you ever need my help, ayan, dito po ito sa may recto, malapit sa then I would come running from the back room. I would do anything to save you, honey. The moment you feel unwell, I need you to call out from the darkness. We can go back to be before it all started. Doesn't matter what the odds, what you've heard, where you run. Doesn't matter what you've seen, where you've been. I will come, hold you up, hear you out, let you cry, talk it out. Every single time you ask, I'll be there, I won't look back. Doesn't matter what the odds, what you've heard, where you run. Doesn't matter what you've seen, where you've been. I will come, hold you up, hear you out, let you cry, talk it out. Every single time you ask, I'll be there, I won't look back. If you ever need my help, then I would come running from the back room. I would do anything to save you, honey. Anything. The moment you feel unwell, I need you to call out from the darkness. We can go back to be before it all started. At sa lahat po ng amigo natin na sa viewer, maraming salamat po sa inyong lahat. At pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras ko naman ang iyong ginagawa. At tiwala lamang po at matatapos din natin ang lahat ng ito. At bye-bye po. Ingat po tayong lahat. I love you all. Bye-bye.